Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinaling! Sabi ko po, sir. Sir ko, ako na nakapon. Dito tayo sa Yabong, Samar. Southbound. Sorry, 34. Sa Yabong. Bili tayo ng tao. Bili kayo tayo. Bili ka? Kanina, sit. Hindi kayo? Hindi ba tao mo yung hindi ba tao? Pasalubong. Oy. 100 mo nito iban? Si Kuya lang ito, dalawa. Ano mo sir? Tulo? Oo. 50. Hindi, ay ilahi na ilahi. Ilahi, oh. Ilahi na, ilahi. Hindi, ayaw. Tama na to, duha. Hindi, ako. Baluti po ko sa. Bukod-bukod mo yan. Yan, ibukod-bukod mo yan. Yan. Gusto yung pagkain doon. Pagdating ay luto tayo. Luto tayo. Pang ulam yan doon. Adi ba, sir? Adi, paano? Kaya nagbili natin mga pasero, pusit. Ayan, pusit. Pang ulam natin yan, pang ulam. Itali mo nga. Ipatali mo to. Oh, salamat ha. Ay. Bayad na tayo? Oh, bayad na. Ito, dapat. Ha? Ako na magbayad. Binayaran na eh. Ang gusto gani sa ibabaw gani natin. Oh, ano na iwan ha? Ha? Tawaran na sila ng walang kasalanan. Tawad ka, magkatawa man sila. Ako nga hindi na yan. Tupad na ito. Tao, hindi ka pinili ko na siya. Isa lang. Susok sa. Oh, paano? Kapag-warning ko lang magwakang calling tapos babawan ng sin. Oo. Plaster lang yung pagbuak. Kasi alam mo tayo. Oo. Pagbuka, yung mga fix na yan. Kanang init pa. Oo.
Pa. Maganda dito. Wa. Hindi mo mga upit sa mga kuwan, tao. Tao, one time. O, di mga kung saan yung polis ka, no? Ang supyan. Upit man. Ah, Pero hindi naman yung kuwan pa rin sa mga upit sa mga tao. kita raw. Kita mo yung mga tao man. Balik ko. Pila pa na, tao. Naabot pa man natin. Pila pa na. Tao pa, pila pa na. Tao ka na ba? Sis, wala na. Ano ba ba? Ako na rin na. Stop, mga turok na. Mga. Upukon. Sisi. Ilaw pa na, ilaw. Ilang pa? Resto pa. Ah, Ilang unang. oo. Ano naman sa mga yung nga sabaw? Hindi, tagal. At ang pero kaya, ayun, sabaw, ang nga pa ng sabaw. Okay, punta rin rin ng dagat pa man, hindi na mamatay. Ah, Kung may timpla din mo, hindi kalamansi lang ang kuwan. Kalamansi, sibuyas lang. ah, Kalamansi, sibuyas. Daog na.
Labog na ni. Ikaw, pato lang ikaw. Ano ka? Pato lang eh. Okay na? Okay na. Okay na ni. Pato lang yun. Parehas naman, no? Tupo naman. Ah, bisa kasar na, parehas na taho. Ang lisod niya ako, ang tao ni Carla mo pulit. Mao. Dili na tao nga may bagal. Kung sakto na lugaw. Oo. Kapot lugaw. Parang pagpulutan to. Oo. Gusto mo rin lugaw kaya standby pa nila. Oo. Tara mo sa kontrong parking. Ah, Nakabibit ba? ay ato din mo sa maasin sila. Ay, ito na. Balik ka kwarta ko. Ah, ato nga balay. Tara mo dyan ako rin parking. Dili iso ng kanito. Kaya nga ng Malay. baboy. Sa kinyaman na. Ang mga mga bantay. Balik ka na to. Mga bantay po. Nagkaroon malit na yung baboy ito. Lagi mo malit na yung baboy. Oo, dahil na. Malit ka yung baboy? Nagdaganda sa 4 gaw Lagi mo po yan. sa Riverside. Ay, ko na. Ihawan. Putsong samar. Sa Urao ko stop. Basa ka mo lang no. O 1 month. Kamar.
Ano? Saan ba? Ganyan ito. Naparoon nung 1927. Kaya pa man. So, sa kapalawan sa oras na lang. Hindi. Hindi na ba ang sagutan? Sagutan. Kanina Kung ba? ka natin siya lang muna pag-okay siya doon. Sa uri. Eh, kung sumunod rin. Pwede na mag-extra ang ibababa. Basta meron kang passport. Balik na. Para makatuloy na yan. Siya muna. Kasi hindi na lang bakit sa akin. Ano nang balik sa ibang? Ako ang galing yung mga gamit. Eh, Isa lang, kaya ang iya ka ng kuwan. March 21. bawa. Kaya ako na gamit. Papapayot ko na ako. Putang ka lang na yan. Ano ba gawin ko sa 4 years ko na ano, passport? 4 years pa. Hindi na po, mas matanda nga siya sa akin ng 3 taon. Oo, lalo kasi Katiri. Sabihin mo muna siya, pag magandang ano niya at kailangan, sa kanya, siya ka mag-report sa amin sila, ano, sila Bunit. Si Bunit, ako. Asawa ni Bunit. Oo na muna siya. Naman niya. Malalaki na naman niya. Ayun na. Pero maganda, no? Baby, basta kasi may isang food ka kasi. Sa mga kapatid. Patungan Basta ko isang ng food kasi Ay, mahal kaya- sila na. O, lagi. Sanay na. Kahit Pag sa tumapos na, kung pag-overtake ka na. Yaya. among kanya. Nakabay man. Pinaamay sa Kung mag-overtake yan, kapa ka na nga. Magista ka pa. sa lubong mo, kuan man. Please na magmayo. Sana ang balak niya, Italy ang balak niya si Dili. Asa Greece? Walang pahirap din ng Dubai. Yung Italy ka na lang kung ano.
Paras sour. Wait. Saan ka napunta? Malis ka? Wala pa ang klase ito. Sumatay ko ba eh. Alangain na kasi. May mababa ko pa. Nag-limit na. Ay, hindi ka pa naliligo. May mababa ko transmission ito. Mag-limit na. Ayan, pinakauna ng ano. Ano? Mga ringgit. Mga ko lang pinda. Basiyo ang klat ko naman. Tapos, wholesale. Abisan, kailangan dumadap pa. Ano? Ah, Brad. Layo pa mi. Samar pa. Saan pa? Sa Paranas. Sinasarap ulit tayo. Unahan pa sa Kalbay. Sana umabot tayo. Dito, charge muna ng oras. Ah. Medyo bay. Dahil mo agaw Brad. Isa nga. Louie. Ay, sitis mo na, Louie. Sa. Nagsusumpong na sa akin. Nagsusumpong na sa akin. Pakatawag sa ko, yung matawag duro. Palitan na yung schedule. 9 na hanggang Gabi na, mga sis. Oo nga, nagsusumpong. Ha? Hindi ko alam. Sis na. Bakit siya pinalitan? Nagang gumakasana na yun. O, nagang gumakasana o. Ha? Hindi na mo dagan o. Nagang daot pasada. Makalipat. Okay. Kasi kami dalawa ko. Ay, na Brad. Kaya hindi walang problema eh. Kasi Okay. utusan na naman. Ay, pulutan, no? Walang ganun. Ah, Asawa. Ako may karla. tao mi Carla. Partneran ni Gina. Tawan. Tawa, kiso. Tawan. David Baker. Ay, David Winkler. Tawa, 21. Hindi ko na yun inuutusan. Kung saan nila nagalaw. Isa ka ng pagkasi. Walang check out. Ang doon, nagtutulog sa kusina. Walang nagagawa. Pero sige na marami nagagawa. Sabi ko, walang yung mawalan sa kanila pag sila mawala. Sila mahawak ng mga damit nila. Lalo na ngayon, okay na lahat. Lahat ng CCTV ngayon, nagana na lahat. Lahat, gana na lahat ngayon. Kahit siya ni Moises. Nasabihin niya, sasabihin niya eh. Ako si Apple, umalis lang, binago lang yung schedule ni Ma'am. Nakikita yan kay Mark at saka kay Rose. Kaya nakikita lang yung schedule yan. Kasi lagi sila naglulututan doon sa taas ni Rose. Kasi ano, sinusunod sa tanong ng Sweden. Ha? Malay mo pagpalit. Okay, sabi ni Ning, umulat si Aki, napalitan na. Uray, na. Magaw, sunod. Oh. Harap. Okay, tawag ko, no?
Okay. Ang marami. Ano ko na, makalas ko sa ito. Oh, manok. Kontra na. Sige mga tuka, sige pangikap. Okay, Ikaw, ikaw, ikaw. go. I. Tuwag niya, tuwag. Ha? Tuwag. Ano tawag ka? Tawag ka. Manok, madala na eh. Ano ba na? Sige. Ano yung bukod? Siguro ko niya kaya. Ah, Kinamot na sila niya. May patubarin niyang manok. yan. Yan man. Salamat. Wala mo yung mga dagan nila ba? To the line. Diba? Ang parang daw. Oo. Antok pa, antok. Wala sa ano ba. Ngunit ang parang parang daw. Ilaw. Ako, toothpick gaw. Pag nag-drive ako na toothpick na gamit ko pag malayo biyahe. Oo. Ay, kala naman na. Hindi na nga ganun ko. Sinutusok ko yung gilakid ko. Ah, Pag pagising. bro, pag di naman na. Sige, ho. Ah, Tapos na. ah. Mura. Mura kindi ba? Oo. Kuna ako na sa lila. Pait na ako. Ah. Baka lagi mo tumulog eh. Talaga na pa. Pwede ba? Oh. Ano naman para ka? Tremaw. Eh. Alam ko na tayo. Ha? Oo, sige na. Oras ko. Muntik na. Muntik na ito. Oy, banana chips, oy, banana chips. Kinyata mo Hindi naman, hindi na ito. Banana chips. Kinyata mo. Natin pa din natin. Natin pa din. Manila. Nilaga. Ah, banana chips, banana chips. Tatlo ang wait na. Natin pa din. Ikaw. Sabi na. Murang liwat ni Winning. Warna Samar. Kaya ako gawa na palit-palit. Surah ko Video net. Tagang palit nila ni chicken crackers sa. Palit mo puti. Tawag na ninyo. Kaya urong na nila Ako, lagi. iba na nag-isa ka. Bahalod ka ako na doon sa house. Ay, na akong palit. Saksara na tre. Bali. Ay, nang palit ni Benji. Bulakan yan. Bulakan yan. Bulakan yan. Palit. One kaya nagpanok. Surah. 180 galon na eh. Dahil na. Sige mo color. Baka gas. Unleaded. Ha? Unleaded yun. Ano nito? Pang ano sa pang ano sa Okay motor. na po na. Gagawin na po to. Rah, galon lang. Ayan, mura. Pang ano sa espalto. Ano sa ilalim. Mga cold na. Buwan na dito kay naka-jacket niyo.
Pizza ko. Lima ko. Kaya lumingaw. Diwang nga. Ha? Diwang. Hindi mo naalaga yung ano lang nila sa ano, sapa ba? Ah, Huli lang nila. ganun na sa panay. Huli lang nila. Yung iba yung alaga kay tambok yun. Hindi na. Dili. Ano may pagkain na? Ha? Ano may pagkain na talaga? Ano? Yung pigs. Ah, may pagkain na. Hmm. Ano ba? Ako, may pa, pero may baba. Ako ba Ah, ano, ano, Ako ba ako? Ah, di Dili. ano yung baba na sa pano, Oh, eh. yung doon sa, doon sa mata. Gusto nga ba? Kanang buka-buka. Mo na yung baba. Ako yung baba. Parehas na sa kuhan na Ano yung mga yung lubot? parehas na ting sa kuhan na tumaan baba. Ito nga. Ah, Ngayon pa, dili na baba. Tao ito nga baba. Ako ito yung pinakadapong nga baba. Kaya bagay mo bata. Labi na. Nagkakuha. Kamay na no? Kung bagay mo bata no? Aga, gamay ba? Nagkawas, brakuan. Di ba yung mga bata na magawas, mga dako? Pero, kini, dugay-dugay ni mabuba tunod kay nagpug kabilya gigamit. Oo. Saka 8 ang kapal. Tumirik. Lirik na. Buti, hindi sa Swanley tumirik. Ayan lang sa Swanley no? Oo, kung diri tumirik na nga. Pagsangan na yun. Wa Ganda na ito, walang ako to. Pag natapos, ang ganda na to. Wala ko naman sususan pa na ngayon. Right. Pasok na siya. Kaya wala sila nintay. Ano nila? Ang sipo. Ayaw na ipaiwan yung bata. Ay, susan ang bata. Ano ba? Ilang araw?
Awa niya. Kaya mabantay. Kaya mabantay. Stata. Yan ba di mag-play ulit? Tayo lang. Tayo na dapat yan. Mana dia tu? Kaya lang ito ba? Kawan Palawan. Lagi apa? Palawan na ang trabaho. Watang dagsang yan. Mayroon pag watang dagsang yan. See? Oh, tu lah. Tayo ba na? Dile. Ayo, yung mga ganun ng mga subject. Tiga. Thank you. Pagbuburin sa imong baso. Tidak eh. Ang pagkain naman eh. Ang pagkain sa ilong. Apa sedang? Masa? Tubig lamigaw, ayo anak permindigaw. Ha? Tubig. Tidak ada kemarin. So, na yung anak kidney ba? Putlan yun. Okay lah, basta rin lang putla ng ulok. Kato ka ni Putol na mga. Magliog na lang. Sudah tayo. Paanam, karugtong ng buhay ka, putlon man eh. Ayaw mo na. Putlo na nila yan. Ay, sige naman ang mga gaturay. Mga minutes na. Labi ng, ano, yung cobra. Ako ba diabetes? Ako ba diabetes doon? Eh, Diabetes. tinahi. Ah, tinahay? Oh, tsaka yung kidney. Ah, wala. Tubig ka na lang. Oy, pwede ko na kao doon. Pwede upload sa ano, masubrano upload. Mga gaturay, kubra. Uba. Sabi ni Kuya. Pwede yung sila. Pampagising. Ikaw, ayaw pala ba yan? Tuloy. Kita mo na sa video. Mali sa Kaya kita dito. driver. Maramihan ng sakit ng driver yung ayun, nagipag-inom. Wow, kan kubra no. Hindi ko ginawa ng kubra. Gusto ka Kubra ng kubra. Juan, Labi ng Hello? kubra na usa nga wala tokon na yun. ano green? Ha? Ha? Labi ng kubra na usa nga tokon na yun. Kung sila tayo. Pugsit yun. Sen. Kaya itong cobra nga. Hindi mo paak, musuot lang, magpuksit. So, delikado kubra. Kung di kubra nga, kau na ipakon.
say. Oo, na lang. Mo tay kumpra ka karon ay pakon. Duhay babae ka to duha. Ang usa ka baba sa babaw, gusto baba sa ubos. Boy, mo di ka kain sa kumpra ba? Balag papakon na sa. No? Sukol yapon. Di ba kapili? Duha na yung paak, sukol yapon. Minsan nagsuka-suka na. Di ba ka ang unang paak na ipon? Ang sunod wala yung ipon. Pakpak. Pakpak. Ikaw man ang magkapanin. Umpisa nga magkaop man eh. Umpisa nung kapanin ni Bonda. Ayaw na umito. Sabi mo, ayaw ko na mo. Dampot talaga ito. Oo, kataw. Ano na, ikaw na. Ano ba, ano kanino? Oo, ayaw Sabi ka naman ng ilaw. Ano ba kayo nga? Punta na sa taon. O yan, punta taon. Dami ka dito. Lagyan natin ito. Naidagan kami ito guys. Hila-hila. Ano kita bayad? Kailangan dyan Mark. Tamis mo ito. Punta taon. Nandito sa taon. Adi lang ito ba? Taon. Side ko na. Sabi na nga, oo na may bunti ko. Mabigyan mo na. Kusina ka pa eh. Pabigyan mo lang ito. Andyan na. Diyan na eh. May Kusina ka pa. Oo. Ganun din, bibigyan din naman. Para wala na sila. Bigayan ko na. Hindi nga ako ng busina eh. Hindi ba yan? Businahan ka na ron. Oo, ito tutok. Wala din naman mangyari kung businahan ko pa yan. Wala talaga. Kung
kumbaga, hindi niya alam ang kasada, kaya nagmali siya. Nagmamadali lang talaga siya. Alam niyang balik ko, nagmadali lang. Kapali lang din siya. Kaya nga nagbilor ako eh, baka may overtake eh, sabi na nga ba. Kaya hindi mo nasa linya ka, paspas ka na. Wala, grounded yan. Pag-imaksi yan, wala yan. Ibang driver, kahit na paspas yun, ako hindi. Yan, natakbo na. Tayo pa yan. Sigsag na marami na maganda sa North Coast. Alala ko yan. Baka may biglang makuberte ko. Wala ka, no? Galing naman ang ano niya, South America. Sabi ko lang, baka may makuberte. Mayroon ka. Kasi yung mga driver na may inipin. Makuberte ka yan. Kaya kapag yung matake. Tulong mo siya ng mga transport. Oo. Tikit-tikit. Magigit-tikit. Dapat mag-distansya para may makapasok pa. Ang style ko na magtikit-tikit. Kahit sa galing gusto nga, makinahin naman sa koro malayo siya. Siya na lang eh. Nandito ka sa limon nga. Pagdisiplina pa na talaga yan sa sarili mo. Mabuti ko. Nandito ka sa limon nga. Kuhan. Sabi, hindi ko kuhan niya sa... Di ko siya mag-overtake. Inatod ko niya. Ikaw ko siya. Maka-overtake kita ko kay Max sila gusto nga. Nakabuwang layot-layot yung painanti yung kalusong. Wala kakyat. Buwan kas gilid, anaon niya, anaon ko nga rin. Ako sige lang, unya, raganong, baka-overtake na ko yung maxi, kita na ko nga, lilin ako silong. Oo, gano'n eh. Oo, basta yung layat yung helper, kalso na yun. Eh, paon. Pahod. Kung ginawangan nga, kabalo kong kung sa isang kitana, ay dati ng tracker. Siya na lang eh. Ako din ang discount ka. O, ito, baka may ano pa. Pag may mabulag ka, pag naminor ka, siyempre makayot siya. Hindi na kayo mapag-abot. Kasi alala ka lang eh. Ah, Connection na siguro sa connection sa GPS. butter. The base, eh? Baka grounded na ako. Pwede din yung wire. Hindi ba nasunog yung inverter at linya ana kuan ang pagno nga resito pa na na yung backpack. Ah, Na na yung backpack na kuan. saka lang yung wire. Baka na ako. Naasis ko sa ano ba? Nakakain ba? Naman. Napal. Message ba? Huwag nag-duty siya ngayon. O,
Labangan sa tama. Tara na. Satisfied yan. Bangan.
Oh my God. Walang Para susunod. wala na. Kalis kita. Paano ka naman pinagol? Hindi palit. Pero yung palit oh. Nagaw. Talbiga. Dahil sa first time, ano, palit na. Dahil ako to, okay? Pila mang isang bag binagol raw Wala. Sa sintang, masaka magol. sa kabagol. Kalbiga. Nagmoron, asam na. Moron? Oo. Apa dia? Nakikipapalit sa kung amo. Ako na may moron siya.
Kapoy, palit ng gahin. Naman na yung manili. Hindi niya gusto. Ibig sabihin, Puno na hangin. sa Maxi yan. No? Pabato yun. Ibig sabihin, may tubig. May tubig ang Maxi. Kaya nabasir ka. Hindi man natin pwede i-Maxi magtakbo. Bago matakbo. Ah, Kaya Maxi, para man ang handbrake. Para tumigil lang. Tigil mo muna bago i-Maxi. hangin. Kapag sabi, ito na ko na. Sabi lagi. Sabi ka magkadaos siya. Sabi niyo. Sabi ka magkadaos. Ilang small po. Sorry. Lagi ko na pagsusunod ko dito eh.
Nalagaw. Bumalik ka na. Pinabak daw. Sama. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ah. Wala. Tingnan kayo sa mga tabi-tabi. Wala. Vitamins lang yan. Ikaw na kumain. Nalimutan ka ni Mama. Ay, hindi na po. Sada. Kita lang, takpan lang yung mukha. Oo, takpan lang yung mukha. O, hindi, pwede. Di pa rin ngayon makikilala. Nakaganong mukha niyo eh. Viral kayo. Ayan na, uy. Oy, daan ito, daan. Trepan mo na. Pati pag-ihiro na vlog pa. Gusto mo makita? Pero pag tayo lang dalawa, Nako! Subukin mo. Subukin mo, baka sabihin mo, may ayaw na umulit. Baka sabihin mo, ayaw na umulit. Wala. Natutuyuan ako. Balat na pala yan, Gaw. Yan yung na. Sabi mo lang yan. Ba't ayaw subukan? Kumidya rin ay. Kumidya rin ay. Kung sila ba suksok ko na yung mga bago no. Ay, ito rin may Gaw. Suksok dyan na. Kung may mapansin pa sa plan, Parang sa pool. di ba ang one way ha? Permitin mo sa biyahe doon. Ibaw na sila. Yogi nga. Tiga sa ulo din yan. Ganda ulat. Laklak na yan. Sagaw, balat. Balat Bao. Huwag bao, hindi ko. Balat. Bao yun. Mawaw ng naidaw. Kung sila ba Sibinte mo na. Kahit nasabihin sibinte na pangitan mo, kung panakas pa katawan mo, Tungkol ba dyan, Gaw na? sungkol na. Pero kung kahit napaitan mo, kung may sakit ka, wala na talaga yan. Sa mga tawan nga, nagaw, di ba? Panente, di ba? Anagon pa. Nagkano ba dyan, Gaw? Oo, anagon pa daw. Sabi pa na panguson.
Oh, sunod sa mga Villarreal. Ginagamit nila, ano, Yan tayo sa pinamagdawal sa oras. Ito po, sir. Para